Hi! Hello! Mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January D. And guys, so today we celebrate Three Kings here in Santa Ana, Pampanga. To be specific, it's Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. So yearly, since when I was a child, ayan, so nagse-celebrate kami dito ng Three Kings. So kapag sabing Three Kings, syempre yung may kumukuraldal, yung sumasayaw sila sa daan habang nagpuprosesyon. So kadalasan ito ay umaga na natatapos, nagsisimula ng alas 8 or alas 7 ng gabi, then matatapos na ito mga alas 9 ng umaga. So nandito tayo ngayon sa Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. Then ito yung aking pamangkin na mahilig mag-TikTok pero hindi siya vlogger. So ito siya, si Jessica Denise. Hi guys! And guys, so follow me to my Instagram, is Jessie Samson, JHESSIESAMSON. Ganun din sa akin Twitter account, it's Jessie Samson. Then to my Facebook account, it's January Lee. Yes, subscribe on her. Yes, don't forget to subscribe and like and share my video. Okay guys, so ngayon papakita ko ano yung mga celebrations namin sa labas. Here we go, come. And so lalabas muna tayo syempre. Ayan sila guys. Bali, nag-aano sila, sumasayaw sila. And ito si Kat Kat. Say hi Kat Kat. And yung kapatid kong mataba. Ayan. Sasayaw na sila ng tala. And guys, ayan, ayun, dumating yung isang things pamangkin na si Joven Cruz. Ayan guys. And matataba. Tapos ito yung kapatid ko. Yan, ay yung mga pamangkin ko. Sasayaw daw sila. Tignan natin. Ayan, diyan ba masaya? And umabot tayo hanggang dulo. Tanggawin ay mga tala, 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 tala. And so nandito kami ngayon sa terrace sa second floor. Ayan guys. Ayan, so hi lang sila. Ayan. So may mga Christmas light. Ayan. So ganyan siya guys. Ayan. So wala pa yung procession, hinihintay yung procession. Pero for sure, yung gawin namin dito banda is umaga na lang makakarating yung procession. Morning na talaga. Ayan guys. So lahat ng tao nagse-celebrate. Ayan guys. And so keep on subscribing lang guys, then keep on liking to my YouTube channel, then follow me to my Instagram. Again, it's Jessie Samson, JHESSIESAMSON. Ayan, sasayaw ulit daw sila, isa pa raw. Ayan, yung mga pamangkin ko. Ayan, magkapatid po sila guys, pero mas maganda yung isa. She makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, may babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Patay na. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido. Sapul na sapul ka. And guys, bali, andito yung mga kasama namin na nagpupuon din or nagsisanto na may-ari ng Divina Pastora ng Santa Ana, Pampanga. Kasi ako yung may-ari ng Nuestra Señora Virgen de los Angustia. Ito yung may-ari ng, ayan, yung mataba. Matataba po sila. Oo. Ayun guys, so share nyo lang tong video, then click yung bell button for the notification, then always kayo mag-subscribe. Okay guys, don't forget, then add me to my Facebook account. Then if nakita nyo ako again, ayan, say hi, hello na lang po sa inyong lahat. Hello, thank you, happy Three Kings to all of us. Thank you, bye!